back to my vlog! Back! Hi guys! Welcome back to my vlog. And for today's vlog, mag-reminisce muna ako ng bakasyon ko sa Cebu. Parang ngayon, medyo matagal na rin siya. Nakita ko kasi yung camera ko. So nahalungkat ko yung mga video doon, saka mga pictures nung nagpunta ako sa Cebu. Bale, second time na yon sa Cebu. At nag-do-it-yourself kami ng pinsan ko. So, I hope na magustuhan nyo. Ayan. Hopefully, after nitong COVID na to is, makabalik uli ng Cebu at makapunta pa sa ibang mga lugar doon. Kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So, eto na guys. And sana magustuhan nyo. Dito kami Cebu. Ayala, Cebu. Ito. Sino ba to? Ito ba yung sampaling ko na? Ito. Oo. Yun lang. Ito po yung Magellan Falls. Yan po. Mulupad. Dito ako sa Cebu. Ayan. Kita? Oo, kita. Dudula sa doy. So, ayun. Ano men? May nagdako. Isaya. At least bubi na kadali. Ano ito? Bahala mo basta ako mukha. Appears it's good.
Sisid! Ay, tayo to arte. Daghan. Ayaw pa sumisid. Arte, may live best. Iwan na yan. Paano makikita isda niya na yung... Takot si Sisi. Ano lagi sa law? Natatakot ako. Nakalublob ka na, takot ka pa. Ay, nasa Kawasan Falls kami. John mo rin kaya sarili. Oo, pinabingin mo na naman. Ayan. Ikot. Parang sila. Welcome to Kawasan. Okay na. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsuする Para akong tanga doon. Tama na nga. Ganda eh. Tama na yan. We are now going back to the first falls. Yun na kami. Kapagod.
kalahating falls. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman getting up. Playing on me. Wow, linis ng tubig. Sarap inumin. Ito nga pala yung tour guide ko. Si Garuts. Siya yung tagaligaw sa akin. Tour guide ko. Nililigaw ako. Mamaya bigyan ko siya 2 piso. Another falls. Mini falls. What? The mini one. Kaso medyo malalim din. Ay! Ito na kami sa London Bridge. Wow!